Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Feel good morning po sa lahat ng suking tagapakinig at nanonood sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako po si... Ayoko sabihin tunay kong pangalan. Tiffany na lang po itawag niyo sa akin. 28 years old ng Las Piñas City. Maganda. At isang independent girl. Dalawa lang po kami magkapatid. Si Ate Trish. Ate Trisha. 30 years old na po siya. Very opposite kami ni ate. Halos nasa bahay lang po siya. Ako naman, dahil strong independent woman nga po ako, ay bumukod na ako at tumira na sa isang apartment. Kasi gimikera po ako, napapagalitan ako lagi ni mama at papa, pati si ate. Hindi ako sure pero... na lang po kayong maingay mga nakasampu akong boyfriend. Basic. Kasama na dun po yung mga tafubu. Oy, friendly body. Yung ex lang, walang commitment. Habang si ate naman po ay no boyfriend since birth. Napaka-conservative. Parang si Tita Tanya Chinita, ganyan. Uy, ini ba ang script? Palagi na lang po siyang pinipressure nila mama at papa na mag-boyfriend na, pero si ate walang kahilig-hilig sa lalaki. Parang Tanya Chinita po. Uy, isang malaging kalokohan. Hindi katulad ko na maraming options. Dapat dyan yun eh. Hanggang isang araw po ay may pinakilala si ate sa family. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Hello everyone! Welcome to me! I'm home! Papa, Mama, Ate! Ay, himala, umuwi ka pa dito sa bahay, himala, ha? Papa naman, ayaw mo ba akong umuwi? Bless Papa. Papa, parang kada uwi ko dito, bumabata ka ng 2 years. Papa, anong secret? Nagja-jogging nga kami ng nanay mo, di ba? Nagja-jogging ka? Di ba, darling? Nagja-jogging tayo, darling? Anong babaero ka? Oo naman. Ito nanay mo talaga. Apagka walang hiya talaga nitong nanay mo. Ay, hindi yan. Diyos ko, anak, huwag ka maniwala dyan. Nagja-jogging kami kung saan nakatingin sa mga naka-cycling shorts na babae. Diyos ko, ikaw, Kanor, huwag ka na mag-jogging, ha? Anong Kanor? Hindi ako si Kanor. Ikaw
Gabong! Sorry, nalito lang eh. Yung ex ko kasi Kanor pangalan. Alam mo, anak, gusto mo ba nakapikit ako habang nagja-jogging? Baka sagasaan ako ng pison dyan. Mas gusto ko pang nakapikit ka. Mama, Papa, tama na po. Kakauwi ko lang. Mag-aaway na naman kayo. Na-miss ko tuloy kayo. Papa, Mama, Papa. Ito po, may uwi ako. Ate! Ate, may pizza akong uwi! Hi, welcome home. Ate, bakit ka malungkot? Hindi ako malungkot. Alam mo naman, ganito lang ako talaga. Ang sarap naman yung pizza pero bawal yun kila Mama at Papa. Strict ako sa kanila dito, tas mag-uwi ka ng pizza. Anak naman, ngayon lang tayo makakain ng ganyang pizza eh. Ate naman, ang Multicab pizza! Ang sarap niyan! Ang laki-laki ng pizza niya, parang multicab. Kaya pala, multicab pizza. Ha? Anong biyahe ng multicab pizza? Hindi, mas maliit yung yellow cab eh. Ito multicab. Basic, anak. Ang galing mo talaga, Papa. Papa naman eh. Papa, bawal yan. Anak, gusto ko yung pepperoni na yan. Na pizza. Na multicab pizza. Patikimin mo naman ako. Ano bang flavor yan? May bilog-bilog na pepperoni yan? Papa, sige, kumain ka na. Ako bahala. Ate, ibigay mo lang to sa akin. Minsan Yan, lang ako patikim ng umuwi. pepperoni. Papa, hinay-hinay lang. Kailan ko nakakain ng pepperoni eh. Oy, Papa. Pepperoni nga! Ikaw talaga ba? Aray, darling. Talaga. Ay. Ay, nako, salamat sa uwi mo. Pero sana naman, dalas-dalasan mo naman ang uwi dito at ang ate mo napaka-stricto sa diet namin. Ay, syempre, Mama! Ay, mali. Ay, syempre, Mama, no? Wala bang change boys lang dito? Syempre naman, ako nagpapacheck up, ako nang gumagastos, tapos ikaw, i-high bloodin mo lang sila. Ate, Anak, mas ngayon lang ma-high blood. naman eh. Oo nga, mas ma-high blood ako dahil lang puro kinakain ko dito, puro talbos ng kamote, puro kangkong. Papa, kaya ka glowing skin at kasi dahil puro ka gulay. Hindi ka ba thankful na may mabait na? Hindi ako thankful. Gusto ko rap skin. Baka okay na rap road basta nakakain ng pepperoni. Teka lang, ikaw, Saya talaga. sino naman yung boyfriend mo, ha? Itong ate mo, baka pwede naman dalhan mo ng lalaki kasi... Ay, sakto po, may rereto ko dyan, Papa. Ano na naman yan? Ayoko ng kalandian mo, ha? Alam mo naman, virgin pa ako and fresh. Ayoko nang nireretuhan mo ko ng mga kaano mo dyan, ka-fling mo lang dyan. Saan mo naman na namimit yan? Sa Telegram na naman. Oy, bakit mo alam, ate? Oh. O, Papa, alam mo ba yung Telegram? Binura ko na! Ay, nako, wag mo akong turuan na mga alam mo, Tiffany, wag mo akong turuan ng mga kalokohan. Gusto ko yung nag-church na lalaki at saka yung may fear of God at saka yung mahilig sa Bible verses. Gusto ko yung ganun. Parang ako, Ephesians 1, Oh, verse 3. sige, Papa, go! Yung pinapractice natin ni Mama. Assignment na lang, nakakain mo na ako ng pepperoni, ha? Ay, Diba, darling? John 3:16, alam mo yun, for God. For God. Oh, Genesis 1:1 na lang, mabilis. In the beginning, in the beningging. In the Beningging? biningging? Tama ba? Tinuturuan mo ko na mali, darling. Wag mo akong ganyanin, darling, ha? Anak. Pero itong ate mo, meron na yung jowa. Pakita mo nga, anak, yung Facebook. Facebook ng lalaki. May jowa na ako, kaya walang muna karetohan. Ito nga, sis. Ate, may boyfriend ka na pa. Hindi ka naman lumalabas ng bahay eh. Papa, paano to nagka-boyfriend si ate? Ano ko tingin mo alam sa eh. akin? Kaya nga, digital world na ngayon. Tsaka maayos to. Ano siya, yung active siya sa church. Di ba, Papa? May active siya sa church. Yan ang gusto si ko sa Michael. taong yan kasi active siya sa church. Parang ako. Tama po, ito. Church housework. Ganyan. Yan, ganyan ako. Kain pa ako ng pepperoni, be. Sarap talaga. Ng multicab pizza. Ang sarap-sarap ng multicab pizza. Anak, parang isang linggo yung multicab pizza. Ang laki eh. Papa, ito na. Ipapakita ko na. Guys, ready na kayo? Ate, excited na ang pangalan. Michael? Oo, Michael. Ito ba sa mga Michael loyal, di ba? Sige, pakita mo na. Ito. Iyan po. Teka, nagkakamali ba ako ng tingin? Michael? Oh, anong problema? Bakit ka natigilan dyan? Kung hindi ako nagkakamali,
college fubo ko tong si Michael. Oh my God. Oh my God. Anak ko, di ba gwapo anak? Parang ako. Mana sa akin yung lalaki yung gwapo din eh. Kaya nga, Papa, swerte ko talaga. Tsaka maka-Diyos pa, di ba? Maka-Diyos? Kafling ko yan eh. At tsaka masarap yan si Michael. Anak, may iniisip ka ba? Okay ba? Okay ba yung boyfriend ng ate mo? Hindi, pinag-pray ko lang po, Papa. Pinag-pray ko lang. Ano, guling-guling talaga ng anak ko. Nagpe-pray ka na. Kailangan pa natuto mag-pray. Papa, grabe ka naman kahit ano, marami akong lalaki. Nagpe-pray naman. Next scene ako. Ang galing mo na, anak. Napaka-joker mo na, anak. Grabe. Nag-improve talaga ang iyong comedy, ha? Naiiyak ako, Papa. Salamat. Ganun ba? O, di ba? Yan yun eh. Thank you, everyone. Sana happy kayo for me. Ay, anong gagawin ko? Nagulat po talaga ako sa nakita ko. Si Michael na ex-fubo ko po. Ang boyfriend ni ate, first boyfriend niya. Nasabi niya mabait, nag-church. Sigurado po ako na siya yung ex-fubo ko nung college. Kaya po nagpatulong ako sa best friend ko kung anong gagawin ko. Sigurado ka ba? Yan talaga yung Michael na yun? Yung nakikwento mo dati? Yung college ka? Yun ba yun? Yan ba yun? Yun yung boyfriend ng ate mo? Sure ako. Mars. Ayan o. In-stock ko na sa IG. Oh, ayan. Mars. Naku, Mars, mukhang masaya yung ate mo. Paano ba yan? Mars, anong sasabihin? Anong gagawin ko? Tingin mo, aminin ko kay ate. Tulungan mo naman ako. Mag-ambag ka naman. Lagi na lang pagkain yung kinakain. Pakainin mo muna ako kasi gutom na ako. Ano ba kasi ikwento mo nga sa akin na nangyari nung Kasi before? nung college kami, ito nga. Ang sarap mo naman, Michael. Relax bakit? lang. Teka lang, anong iniintay natin? Teka lang. Sige na. Wait. Laruin lang na ano ba tayo? Ano ba to? May label ba tayo? Ha? Grabe ka naman. Nag-aaral pa tayo eh. No strings attached. Yan Ano ba lang gusto to? mo? Fling lang to. Huwag kang mag-alala. Sanay ako dyan, kaya... Michael, Okay. Michael, sige na. Sige na, pwede natin to gawin lagi. Sure. By the way, may flowers para ako para sa iyo. Bakit ka nagpa-flowers? Hoy, hindi tayo Sinasabi ko sa'yo, Michael, fubo lang tayo. Para lang sa pangangailangan nating... So, ibig mo sabihin wala talaga tayong attachment? No, Hoy, hindi kita mahal, hindi rin kita crush. Para sa sex lang to. Ano ka ba? Baka na-fall ka na, may pa-flowers ka pa. Stop it. Bawal ba ma-fall? Bawal. Sige na, sige na. Tanggapin mo na lang yan. The flowers you gave me are just about to die. Nalilito po ako kung sasabihin ko at aaminin ko ba kay ate yung totoo na fubo ko si Michael noon. Kasi NBSB po si ate at sigurado ako masasaktan siya. Hindi ko alam yung magiging reaksyon niya pati yung mga magulang ko. Kaya po isang araw nung pumunta si Michael sa bahay,
upo kayo. Sa wakas nakilala na. Upo ka. Anong bitbit mo Maraming para sa salamat aming po. pagkain? May dala po akong pansit palabok po. Tapos, Ang cheap naman. Bong, pasado ba sa'yo yan? Di ba, ano ba gusto mo? Alam mo naman gusto ko yung multi-cup pizza. Wala ka ba nalang multi-cup pizza dyan? ay, meron po ito. Yan, yung may mga itim, Yan. may mga gasket. Yan ang gusto ko. Ay, yung mga may washer. Ayan, may washer. Ang galing mo na talaga, darling. Anak, botong-boto na. Olive yan, olives. Olive. Olives. Ay, kumusta na kaya si Olive? Ay! Aray ko, Talaga, aray. Bong. Oy, teka, ipapakilala ko sa'yo yung kapatid ni, andyan umuwi ngayon. Si Tiffany. Tiffany! Bakit may echo yan? Oh. Hello? Ayan. Anak, andito na yung boyfriend ng ate mo. Anak, ipakilala mo naman yung boyfriend mo sa kapatid mo. Tiffany, eto nga pala si Michael. Michael, yan yung kapatid ko na napakabait. Si Tiffany. Mabait din yan talaga si Michael, di ba Michael? Hi, Michael. Ikaw pala yung... Buti naman nagpunta ka dito. At nakilala ka namin. Taga saan ka nga? Di ba taga Novaliches ka? Hindi. Yung mga taga Novaliches pa naman, babaero. Hindi, ako. Dito lang ako sa may Tandang Sora. Hindi, taga Novaliches. Saan ka nga nag-college? Anak, bakit pa ganyan ka magtanong sa ating bisita, ha? Papa, kasi syempre, dapat anuhin mo, Papa, may interrogation na mangyari. Poprotektahan natin yung ate ko. Oo nga naman. Sige, mag-usap na yun. Kakain ako dito, First girlfriend mo ba si ate? Ha? First girlfriend mo? Hindi, no? Kasi mukhang marami. Tiffany, ano yung sinasabi mo? Siyempre, first girlfriend ako niyan. First girlfriend. Pero may mga kachat ka pa bang iba? Wala. Yung mga ka-fling lang. Wala akong Tiffany, stop it. Taga Hindi na lang. maganda yung pagtatanong mo, Maraming Ba't di salamat ka po. makatingin sa akin, Michael? Tinatanong lang naman kita. Well, Kailangan ko nang umalis kasi may meeting lang kami. Ma'am, sir, salamat po sa... aalis agad. Sayang naman, banding pa tayo ng family ko. Oo nga naman, Gusto pa ba? namin makilala. Ang laki-laki nitong multi-cup pizza, hindi namin ito maubos, Brad. Mag-take home ka. Sayang naman, di ba? Gusto Next ka pa time namin... po, babalikan ko next Sure time. ka ba? Oo, next Sayang time na lang po. naman, habang andito ako. Next time na lang po. Sige, maraming salamat po ha. Sige, mauna na po ako. Sayang naman, Michael! Oo, ate. Fubo ko si Michael noon. Ayaw kitang masaktan, ate, kaya please lang, huwag siya. Hindi! Naiinggit ka lang sa akin. Kasi first boyfriend ko siya at masaya ako sa relationship na napili ko at sa lalaki na napili ko. Inggit ka lang, siguro gwapo siya at yummy, naiinggit ka lang. Ayaw mo ako maging masaya, ate, hindi ganon. Gusto nga kitang maging masaya at ayaw kitang masaktan, ate. Ate, kung gusto mo pakita ko yung dating convo namin yung mga chats namin, wag na, hindi ako interesado. Alam ko sinisiraan mo lang siya. Sinisiraan mo lang siya sa akin. Tumigil ka na, Tiffany! Tumigil ka na! Napaka-bitter mo! Ate, hindi ako bitter. Ate! Bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!